kagubatan. Mamaya na daw. Okay. Uy, ho. Dapat dahan-dahan ka lang. Papa! Kabubatan, guys. Grabe. Nakit na naman ako yan. Ganyan. Kakapagod. Grabe. Pagod na ako. Pagod na ako. Wow, grabe. What a beautiful place. OMG, look at that.
kung may tao. Kaya nga. Dito na mahal ko. Ah, patay ka. Nakakulong si Papa. Pa, yung bag sa inyo muna. Dali na. Bye, anak. Wala. See? Sarado. Wala.